Ang nakikita kong advantage dyan sa co-ownership is, of course, no, yung maski naman sa franchising, ang kailangan, let's say, 1 million. Eh, wala na, sa maraming tao, hindi naman nila kaya yung 1 million pesos. So, it will take them time, no, to invest. Eh, what if meron na siyang 250, 300,000 pesos? He or she can just be a co-owner dito sa business na ito. So, siguro punta tayo sa second type of co-ownership na I think nagiging popular lately ay yung co-ownership of an existing business. And para mas madaling pag-usapan, ang pinakamadalas ko nakikita dito ay yung gasoline station. Yan. No? Oo, diba? Totoo yan. So, right from the start, sasabihin ko na lang na kapag meron ng pag-co-ownership yung ino-offer sa inyo, that is basically an investment. And they would need to ask for the SEC licenses of the company. Kasi they are soliciting investors eh. Kahit na sinasabi nila na co-ownership. So, para ma-supersede, tama ba yung term ko? Para hindi sila ma-require na magkaroon ng SEC license to solicit investment. Usually, nililimit nila yung number of co-owners in a particular business kasi merong limit yan eh na X number of people lang yung pwedeng mag-form ng isang corporation to be called a co-owner sa isang business, and then beyond that kailangan mo ng mag-apply ng ibang licenses or further documents. And para sa akin, they have to be very careful dahil ano to eh, prone to scams. And what I would encourage people is before you go into a co-ownership agreement, i-check muna nila yung original na business. Kasi natatawa ako, Marion, may mga nakikita ako na co-ownership opportunities pero wala pang existing na running na branch yung business. Diba? May na-encounter ka na bang ganon? Wala pa naman. Pero napakarami no na nagpapako-ownership dito sa yung katulad nung system na pinag-uusapan natin ngayon. Kasi kunwari nga gas station, okay, maganda yung idea, maganda yung business plan, maayos yung feasibility studies, pero wala pang existing branches. So, para sa akin, since this is your hard-earned money, and unfortunately, katulad ng pinag-usapan natin nung umpisa, pagdating sa co-ownership ng isang traditional business, usually if you're signing up as a co-owner of a big company, co-owner of a business that is being run by a big company, usually, nagbigay ka lang ng pera eh. Wala kang say. Alam mo yon? Ibig sabihin, nakaset na yung pricing nila, yung supplier nila, ano yung itsura ng logo, etc. Lahat yun ayos na. So ikaw, basically, nagbigay ka lang ng pera tapos maghihintay ka lang ng dividends. Siguro, on some level, part ka ng management. Stocks. Yes, oo. Para kang bumili na stocks ng isang business pero hindi siya publicly available na equity, no? So, on some level, siguro, meron ka pa ring responsibility sa management, but as far as yung design or yung business plan is concerned, nakasulat na yon. So let us remember to check not just yung business plan but also yung mga projected earnings. And kung wala pa silang existing branches, ang hirap i-judge kung okay or papatok ba tong negosyo na to o hindi. So you might as well just put up your own business kung ganun rin lang. Pagdating sa mga co-ownership, yun yung nakikita kong weakness niya. Ang daming mga companies na nag-o-offer ng mga co-ownership opportunities pero wala pa naman silang running. And then, of course, kung meron ng mga running branches, running businesses at nag-o-offer ng co-ownership opportunity, then maghanap sila nung kumuha na dati. And then tanongin nila yung experience. So parang parang franchising, no? So yung co-ownership is just another fancy term for franchising, I would say. And as always, ask for the experience of other owners. So kung wala silang mahanap na existing na co-owner at hindi nila matanong yung experience nila, then again, para sa akin, red flag yun. Bakit wala akong mahanap na ibang co-owner nito? And it's something that they need to really spend time. No? Kailangan nila ng due diligence kasi mamaya, alam mo yun, matakbuhan na sila ng pera or worse, legal lahat, pero since hindi tested sa market yung kanilang produkto or yung service nila, ay hindi naman pala kumita. Di ba? So yun, ikaw ano Mario na madadagdag mo? Parang ano pala eh, no? Yung sa sinasabi mong wala pang physical location o hindi pa ganun karami yung kanilang branches, parang sa stocks din, di ba? We study yung fundamentals, di ba? Ano yan eh, bago ka mag-invest, you study the fundamentals, okay ba tong company na to as far as its earnings? Pero gustong mag-open ng company na to, pero bakit konti pa lang yung branches or wala pang branches? So, yes, maganda yon. It's a sign to check, no? Sir Fitz, ang dadagdag ko naman is yung mga positives, no? Positives ng co-ownership naman para balance tayo. Ang nakikita kong advantage dyan sa co-ownership is, of course, no, yung maski naman sa franchising, ang kailangan, let's say, 1 million. Eh, wala na, sa maraming tao, hindi naman nila kaya yung 1 million pesos. So, it will take them time, no? To invest. Eh, what if meron na siyang 250, 300,000 pesos? He or she can just be a co-owner dito sa business na ito. So, yun naman yung nakikita kong advantage dyan. Para sa akin, ang dapat i-weigh din naman is kayo mga ka-Arki na kinukonsidera maging pumasok sa co-ownership business. Ang tanong ko is, gusto mo bang maging investor or gusto mo bang maging negosyante? Yan. Kasi kung investor ka lang, okay, for 300,000 pesos, again, parang bumili ka lang ng shares of stock, diba? You can say to your friends na yung branch ng gas station na yan, dyan sa may Batangas, sa akin yan, okay? Then that's good. Pero kung ikaw naman, may gas station naman ako, pero wala naman akong say. Hindi ko nga madalaw kasi 10 oras yung papunta sa gas station ko, diba? Kung hindi ka kampante sa ganong setup, then might as well, you start your own business. Not so much kung gas station din, pero baka may business kang maisip na inline sa passion mo. Diba? Magga-gas station ka, di ka naman mahilig sa kotse. Di ka naman marunong mag-drive. Diba? Why gas station? Baka gusto mo magtayo ng restaurant kasi mahilig kang magluto. Siguraduhin mo lang na hindi tuwalya ang lulutuin mo. O, baka kasi ano, no, nasisilaw lang sila dun sa potential earnings ng business. So, I guess they have to be realistic. Although maganda yung feasibility studies, yung projection, lagi natin tatandaan na these are just speculation. Iba pa rin kapag actually tumatakbo na yung negosyo. And although hindi ko ownership opportunity, meron akong kaibigan na nag-franchise ng food cart business. Tapos yung food cart nilagay niya sa mall, tapos nagtataka siya bakit daw hindi ganun kalaki yung kinikita niya. Eh nung pinakita sa kanya yung projection ay, let's just say na yung sa projection ay kikita siya ng 5,000 pesos a day. So na-excite siya. Pero nung nagbuka siya, kumikita na siya mga 1,000 a day. So sabi niya, there must be something wrong. So sabi ko, parang ang mali ay yung projection. Pero kasi yung business environment, yung mall, talagang ganun lang kalaki yung kaya niyang ibigay na foot traffic. So you would have to go back to the mother franchise business para tanongin, saan galing yung numbers? Eh, yung pala, yung numbers na yon, yun yung mga performance ng mga branches na nasa, nasa Mega Mall, nasa Robinson's Galleria. Eh, ikaw, nasa isang mall ka sa isang small town, of course, hindi mo ma-expect yung ganong kalaki. So, again, kahit na legit yan, we would have to do some due diligence. We have to double-check the numbers that are being offered to us. Huwag lang tayo tanggap ng tanggap na, you can earn as much as 300,000 pesos a month. Kailangan mo lang magbenta ng 100 litro ng gasolina or something like that, no? So we have to verify the numbers to make sure na we are getting into a logical or a profitable business. Yun. Sa akin naman, ano, idagdag ko lang dyan, kung gusto mo magtayo ng business, whether ikaw ang sole owner or co-owners, di ba? Check the location. Kung pwede mong puntahan, puntahan mo siya. See the foot traffic. Oo, yung sa kwento mo nga, Sir Fitz, no? Mall! Oo nga naman, mall naman, pero mega mall versus small town mall, di ba? Oo, di ba? Local mall. So, ano, let's all remember that this is money that we work hard for, and we have to make sure na we are putting it in something that is reliable and trustworthy. Hindi yung nagpadala lang tayo sa mga mabulaklak na salita nung nagbebenta sa atin or yung nag-i-invite sa atin na maging co-owner doon sa business. And it's also the same thing sa mga kamag-anak natin na talagang ini-invite tayo na maging business partner doon sa balak niyang itayo na negosyo, not because kaibigan natin sila ay maniniwala na tayo kagad. Tanungin natin na asan yung business plan mo, ano ba yung napag-aralan mo, pinak mo ba yung mga competitors, yung pricing, etc. So we have to make sure na ano, reliable yung data na pinapakita sa atin and logical and feasible yung business. Okay. So, siguro marami pa tayong pwedeng i-share but masyado nang mahaba itong video natin. Video, So, siguro, sige. In parting para sa akin, Sir Fitz, mga ka-Arki, marami tayong itataya kung gusto nating magbukas ng isang business. Yun, nandiyan yung oras, yung pera, yung relationship, at yung sakit ng ulo. So, hindi basta-basta siya, mga ka-Arki. And yun ang aking parting words. Ikaw, Sir Fitz. So, para sa akin, ang pagninegosyo ay you get better at it the more you do it, no? So, kung ikaw ay wala pang experience sa pagninegosyo, siguro pwede tayong magsimula sa mga maliliit na mga negosyo kahit na simpleng buy and sell so that we can have an experience and feel of how it is to run a business. So, wag tayo basta-basta mag-jump into putting up a very big business kagad. Baka mamaya ay magkaroon tayo ng mga shortcomings at mag-fail yung business, so sayang naman. So it's always good to start small. At least we learn as we go through the ropes of being an entrepreneur. But I would say na running a business is one of the best experiences that you can have in your life. Sobrang daming learnings dito and sobrang exciting siya. And of course, kasama dito na may mga natutulungan kang ibang mga tao kasi you employ them and you give them an opportunity to earn income. So, at least nabigay natin yung mga important points pagdating sa co-ownership. And I hope marami silang natutunan. Kung meron silang mga questions pagdating sa business and entrepreneurship, they can always join us sa live streams natin and they can ask live. So, in the meantime, please give this video a thumbs up and share it to your friends. And remember to subscribe sa ating channel so that you will not miss a thing, sabi nga ni Adriel. Okay. So, maraming salamat, Marion, dito sa pagsama sa akin sa video, and mga ka-Arki, hanggang sa susunod nating pagsasama. Alright? So, goodbye. Goodbye, Marion. Bye-bye.